Guys, magluto muna tayo ng ginataang papaya. Ito yung ginadgad kong papaya. Muntik na siyang mahinog, guys. Lagyan na natin ng asin, rock salt, tapos pipigaan natin siya, guys. Maalis yung water niya. Guys, ito na yung papaya ko. Ganito lang. Nag-iisa lang naman ako. Magpapakulo na ako ng kakanggata. Meron na ako ditong luya na pinitpit or ginger. Magpapakulo na ako ng kakanggata, guys. Lagyan ko ng konting tubig because this is very thick. Nakahandaan na rin ang aking flavored rice at saka yung inihaw ko na baracuda. Magmumukbang tayo! Ito na siya, guys, ang aking papaya na ginataan na spicy. Kain na tayo. Meron na ako ditong nakahandang inihaw na isda. Kain na tayo, guys! Hello everyone! Welcome back to my channel, Nelia Creasey. Guys, mag-food trip na tayo. Meron na ako ditong hinihaw na isda. Baracuda. Ang malaki yan, guys. Pero hindi ko yan maubos. Alam niyo naman. At saka yung ginataan kong papaya. At meron ako ditong sausawan. Tuyo with calamansi and hot tomatoes. Meron ako ditong panghimagas na pakwan. My drinks is ginger tea. Ginger drink, brown rice. Maghapon ako napagod, guys. Maghapon ako naglinis ng bahay. Ngayon pa lang ako kaka. Pray na tayo, guys. Amen. Pray na tayo ng aking ginataang papaya. Na, siguro, guys, hindi natin ito mauubos. Para hindi naman malamutak, putulin natin. Okay. Yung upper sa akin. Unang subo para sa inyo, guys. Sarap ng papaya. Nakachamba ako. Diba nga ito. Hindi pa naman matamis yung papaya, guys. Ang tagal kong hindi nag-ihaw ng isda, guys. Kasi laging umuulan. Ang saya na naman ng buhay ko. Thanks God. Nabusog na naman ako. Naglinis kasi ako ng bahay maghapon. Hindi ko matapos-tapos dahil nanonood ako ng LS.
Sarap talaga, guys. Naanghangan ako. Wah! Inom ako ng mainit na tubig. Pag naanghangan, minom na mainit na tubig. Binuya ako kasi. Isang kurot pa ng isda. Sariwa ng isda, guys. Kaya na tayo ng pakwan. Tapos na, guys. Thank you very much sa lahat na naandyan sa premiere ko. Thank you very much for always supporting my channel, Daddy Chris TV, Elite, Luises P, sa lahat ng Elite and Daddy Chris TV team, Jinjin Lakwachera team, Edeline in Germany team, Raiko team, Mosikero Gods, Hobbyistang Bisdak, Mike Fitness UK, Team Jukal mo, Mamang Juju's Kitchen, Kuya Jukal, and si Bungot, si Anthony Simple Vlogs, Team Habibi, Team Pabibi, Team Simple, sa lahat-lahat ng nagsusupport palagi sa video ko at saka sa channel ko. Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you for watching. Bye!